guys, and today in Big Ball 1, bilang nyo ha. Mas Four. pangit. Okay, tayo niya ka. Hi guys. Hi guys, and today more Christmas tree and decorate and for the Sabihin mo muna, for today's video, and my Christmas tree and today ito lagyan natin lahat. And today, bigyan namin ng maganda para maayos. And goodbye everyone. On. hi guys. For today's video, gagawa kami ng balloon Christmas tree. Dito. Hindi siya yung ordinary balloon Christmas tree kasi ayun, lalagyan namin siya ng twist. Bit at twist. Malalaman nyo mamaya. Yung twist na yun para sa dalawang angels namin. Alright, so tara, let's start gawin na natin. Yes. Okay guys, ito na po yung base ng Christmas tree natin. Right, yan. Yan, so basically parang outline pa lang siya. Mamaya i-decorate po natin siya. Right. Yan. Okay, so tapos ang twist po dyan is ito ang gagawin namin. Ito mga stubs na to lalagay namin sa loob ng mga lobo. So plano sana namin is mga goodies, kaya lang so obvious kasi siya pag nilagay sa loob ng balloons. So gumawa ka na lang kami ng mga stubs. Tapos for 12 days yan, lagyan namin ng cash. Mamaya may 1,000 pesos pa yan. So yan, lalagay namin sa blue tsaka silver na balloon. 1,000 versus 500. Ayan. Ayan. Tapos, ang gagawin nila dyan is from December 13. So, ang title kasi niyang tawag kasi dyan sa Christmas tree is 12 Days of Christmas Tree Pop. Ayun. Christmas Tree Pop. Christmas Tree Pop siya. So, lagay namin yan dyan mamaya. Alright. So, gawin natin siya ulit guys. Tuloy natin. Okay guys, yan na po siya. Nakakabit na yung mga numbers. Yung mga balloons natin na may numbers. Oops, baliktad tayo number 11. Yan. Puputokin po nila yan.